Clueless Biker. Pero guys, kung hindi nyo na itatanong, the family of the Clueless Biker, ang isa sa mga legendary motorcycling family dito sa Pilipinas. Yan, hindi niya yan sasabihin, ako na magsasabi sa inyo. During the 60s ba, 70s, nagra-ride na, tama? Ayan, so the Clueless Biker, bigyan mo naman kami ng ano ba ang konsepto ng iyong pagbablog naman? Sasalita. Nagpablog tayo. Karamihan, maraming mga galing. Kaya doon tayo sa pagiging clueless. Pinaka-basic ng pagbablog. Pinaka-simple lang. Yan. Simplicity of motorcycle life. Simplicity. Yung pala yung theme ng kanyang motovlog. So guys, kung gusto nyo rin matutunan ang mga technical about sa pagmumotorsiklo, i-follow nyo sa Facebook, The Clueless Biker. Ayan. Thank you, The Clueless Biker. Dito ko muna, alam ko mali ang item. Meron ako 5 branches. Quezon City, Makati, Bacoor, Taytay, and Lucena City. And with Terrence now, we will be having our 6th store in Bukawi, Bulacan. Tigasinmotovlog. Yung basa, late. Nakapag ka ng ulan? Ulan ba? Ulan? Basa. Parang di naman. Parang ang aga mo nga dumating eh. Hindi pa nag-start eh. Ako nga unang pinakilala eh. Hinahanap ka eh. Yun lang. Alright, so that's a wrap mga powers.